Okay, good day ideas. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo paano mag-remove na kung saan nagkamali tayo ng pag-insert ng UTP cable. Okay, ngayon, i-demonstrate ko sa inyo paano mag-remove ng wirings dito sa patch panel. Okay, ngayon, ang kailangan natin is patch down tool na meron siyang pang-hook. Okay, itong hook na yan, okay, siya yung mag-remove dun sa wirings na naka-connected sa patch panel. Okay, yan. Kung wala tayong ganitong hook, ang pwedeng natin gamitin is yung blow nose. Kaya ito yung demonstrate ko sa inyo, no? Okay, paano natin i-remove yung existing na wiring. Okay, ngayon, one by one, i-remove. Okay, then, iaangat natin, no? Pataas. Okay, bawal yung hatakin na ganito. Okay, pwede masira yung mga pin. Kaya one by one, na i-up natin. Okay, make sure na yung pin, then yung copper niyan, okay, walang maiiwan. Okay. One by one natin i-remove. Okay, make sure na clean yung patch panel.